Ano? Oh. Tapo. Saan po ang ano? Grabe po, gibang-giba na ito. Oh. Gibang-giba na. Hello, Lola, sweet. Nakita mo naman ang bahay ko. Ano po nangyari sa bahay nyo? Kawawa man ako. Ika itong may kontinuan na brown. Ha? Ikaw yun. Opo. Kawawa man ang bahay ni Lola. Pati yung mga saging nyo po, ano na. Ayun ang ano ko. Tingnan mo na lang. Kawawa si Lola, sweet. Wala ka pong kasama. Lola, sweet. Saan po ba ang ano nito? Nakasarado ka po eh. Kawawa po ang matanda ito mag-isa. Kawawa po si Lola. Nakapadla ka po pala. Anong kwento natin, Lola? Good afternoon. Bless Andun po. na kami sa ano. Bless. Nagkukwento-kwentuan kami doon. Ika itong may kutsing ano doon na Opo. brown. Asawa mo Grabe po mga kalingap yung nangyari sa bahay ni Lola Sweet. Lola Sweet, paano ka dito natutulog? Saan ka natutulog? Grabe mga kalingap. Paano ka po natutulog dito? Binigyan nga ni kami doon ng ano bigas. Ang sabi ko, Oh, nakakuha ka po ng... Linagyan na maski isang sardinas lamang. Puro bigas na na. lang bigas. At least meron, Lola. Puro na lang bigas. Wala mang sardinas. At least meron po. Nakipagpalibay niya ako doon sa may namatay. Tapos linibungan ang tubig abot na igdio. Sa baso Baha. kasi umulan nga. Yan ang klase ka bahay ko. Saan ka po natutulog? Nakita mo na yan, no? Kawawa po si Lola dito. Saan ka po dito natutulog? Importante yung tulugan nyo, hindi nababasa. Nagwapo mo. Nagwapo Nagwapo si Lola. Jesus Mario, ang ganda pati ng katawan. Hello. Nakita ko yung kutsi mo doon sa sa... Kawawa po si Lola. Maganda asawa mo, di ba? Si Lola. Minamarites po tayo ni Lola. Saan ka dito natutulog, Lola? Kailangan maayos yung tulugan nyo. Sira na po yung bahay niya. Diyan ako nagtutulog o sa laob yan, o. Ay, hindi naman po ikaw natutulugan dyan. Hindi ka naman po. Naroyan ko pag bagyo yan. Kawawa po yung bahay ni Lola. Oh. Asan po yung kasama nyo dito? Dito po ang naggiba. Ang kusina niya. Ilan po yung anak nyo, Lola? Wala kang CR. Dito na din ang CR. Ako na lang yan, parang hindi ako maano dyan. Hindi yung klase ka bahay ko na yan. Ito na yung CR nyo, naging CR nyo, Lola. Yung mga anak ko naman niya, sa Carino. Malalayo. Yung isa naman niya, doon, yan alinalapit ako. Pag wala akong pagkain. Balita ko, naghahanap kang mapapangasawa. Amerikano pati ang gusto mo daw. Niyogo, I miss you so much. Mapasko na pati, Oo, Lola, kaya nga nagpunta ko dito at papaskuhan kita. Hindi nga di tayo, wag dyan, nakakaya naman sa bahay ko na yan. Para makita, Lola, baka may tumulong. Yan nga nilabahan ko yan, Naawa sa kalagayan mo din. Grabe mga kalingap. Kawawa yung matanda. Asa na yung asawa mong Amerikano, Lola? Matagal na kasi itong bahay na ito, pa ito, 1962. Asa na yung Amerikano mong asawa?
Mga asawa ko namatay, di ko Oo. na aram kung anong taon ito. Ah. Aram mo matanda na ako. Pero ang Sabi ko balita, nga ni- Lola, ang balita ko mag-aasawa ka daw ng Amerikano. Sabi ko nga ni kasenyor, tako niya ko ang edad ko 82 na, dapat niya ko makakuha man akong 10,000 ng ganyan. 82 ka na, ay dapat paasikaso nyo po sa anak nyo. Kaya mabili nga na akong ano, kita mo ba, mga... Grabe, Lola. Grabe yung ano. Saan ka dati nagtatrabaho? Lola, ano dati ang trabaho nyo? Anong trabaho nyo dati? Ha? Ano po ang trabaho nyo dati? Wala akong pirang ganyan. Ano po ang trabaho nyo dati? Wag mo na lang tingnan kasi No, kawawa naman ang bahay ko. Hindi Mabuti naman. kaya kung hindi nagbagyo. Oo. Ano po ang trabaho nyo dati? Garo maganda asawa mo, di ba? Nakita ko na sa ano, sa elementary ang asawa mo maganda, maestra. Si Lola, oh. Kilala tayo. Lola, ano po ang trabaho nyo dati? Ano po ang trabaho nyo? Work. Trabaho. Ganyan, nakikilabangan ni ako noy, parang may kwarta man ako. Kikipaglabahan ka pa Binigyan po. man akong 200. Hmm. Masimula akong alas 7, alas 11, tapos na yan. Nung bata ka pa po, anong trabaho nyo yung bata ka pa? Kaya ko, pero di ako nalabang kamay. Di. Si Lola mo. Matagal na kasi itong nagkabarari na nga yung mga kahoy ay. Nagbigay man duman na relief, bigas lang. Hindi man lang, binigyan na sarong sardinas. Walang sardinas? Wala. Bibigyan kita ng pang sardinas. Puro baga bigas, yaw nga ni sa ano, sa loob. Sabi ko, Asan man anak na, asan man yung bigas? sabi ko anak ko 3 kilo na ito, tarong balo, 3 kilo. Mahina na po yung ano ni Lola. Ang kanyang pangrinig. Si Lola mga kalina. Giba na po ang bahay ni Lola. Nahiya po siya na kasi Yung kasi pangit na nga mukha ko, akala mo kung ilang taon na ako, 80. Kaya sabi ko, makukunan niya ako 10,000 kasi 82 na nga ako. Doon sa Karingo nakakuha na. Tapos, nag-meeting kami dyan. Ito ang national ID. Ibigay ko doon kasi ipapalaminit nga ninda yan. Ipinaglagay doon. Ilinagay doon. Hindi ko nga anon ito, basta national ID daw. Tapos, ang nagbigay na naman dyan si Mayor Lo. Puro lang bigas, wala man sardinas, di wala binigyan, maski isa. buti Lola meron. Ilang kilo po yung bigas? Ha? Nangiti si Lola. Ang guwapo mo. Baka Lola maniwala tayo. Mapasko na pati, di ba? Andun nga ni kami sa nagpipisbol, kwento-kwentuan kami. Sabi ko naman kay Cecil, sabi naman kay itong isa, wag muna da akong aalis kasi bibili daw ng sarong bilog. Ay salamat, parang makatagay din ako. Wala, pagbagyo, wala akong kasama dito. Napunta ko doon sa piglalabaan ko. Yung anak ko andoon. Tapos yung dingding natanggal. Malakas kasi subag. Yung ano yun, ang aning hero. Malakas Lola, di nagkakalampag dito. Kalampag. Malakas yung hangin. Marami na sida ditong mga bahay. Itong pagbagyo malakas kasi ay. Anong trabaho nyo dati, Lola?
Wala akong trabaho, nakikilaba lang ako. Noong bata ka pa, panahon, nung panahon pa, panahonan mo pa, nagkatulong ka, Lola? Papasok ako alas 7. Mga 11 o'clock yan, wala na. Oo. Tapos depende sa linabahan. Tapos bibigyan ako ng 250. Kung minsan 200. Pag maliit lang 200. Pag malaki-laki 250. Siguro. Lola, lasing ka daw ata, lasing. Nakuha yan ang bigas doon. Lola, bakit nag-iiyak ka na? Naiyak ka? Tama na. Kwento nga ni kami doon. Oh. Ay sabi ko, wala akong pera. Kasi sabi ni Cecil, bibili daw bilog. Ay sabi ko, wala akong pera. Ay kung mayroon ako, hindi ako nagtitipid. Sabi ko, pag ako may pera, ibibigyan ko kamo para magtagay tayo. Para ako man mapatulog. Paano yan, Lola? Pag nagbigay ako ng pera, bawal bili ng gin. Ha? Tama. Nagpensyon kami kaya itong November 20. Nagbayad man ako ng utang. Alangan di ako magbayad utang. Ay, may utang ka pa pala, Lola. May utang ka pa pala. Nakita ko yung kutsi mo yan doon, nakaparada sa maganda asawa mo. Si Lola. Kagaya-kaya. Puro lang bigas, di ba lang. Maski magasarong balot, isang sardinas, pwede na ito, di ba? Alangan na, sige na lang. Kaya nga nakautang ako doon ng ulam. Kawawa man po dito si Lola, mga kalingap. Mag-isa lang ho dito. Maalis na ako, Lola. Pero bigyan kita. Bigyan ko po si Lola, mga kalingap, ng kaunting Huwag ibibili ng gin, ha? Huwag mabili ng gin, Lola. Oh, Lola, oh. Huwag daw akong Lola. pabiling sardinas. Yeah. Sige na, maraming salamat. Ay, dagdagan natin, Lola. Dagdagan natin. Huwag mo na lang anuin ang bahay ko kasi nagbagyo. Mabuti kung hindi nagbagyo. Nakita ko yung kutsi mo yan doon. Yung van mo na yan doon. Ito pa, Lola, oh. Mayroon na akong pambiling ulam. Oh, magkano na ang pera nyo, Lola? Magkano na po? Magkano na po ang pera nyo? Ang sabi kaya doon sa nagpipisbog mag-asarap ng Oo. ng elementary, bibili daw bilog. Ay wala akong pambigay. Bawal ibili ng bilog. Babawiin ko yan. Akin na, Lola. Beer. Bawal. Bawi yan. No, sige na. Mabuti kaya kung hindi nagbagyo. Wala ko dito nang magbagyo. Naggaganyan nga ni ang bahay ko na yan. Kaya naglipat ako doon sa linalabahan ko. Lola, oh. Dagdag. Magkano na yan? Madami na yan. Makakabili na akong ulam. Oo, kakabili ka ng ulam. Nakita ko yung dagdagan natin mo doon sa harap ng elementary. Oh, ito pa, Lola, oh. Ito na malaki. Oo, sa akin pa yan. Oh, sa'yo pa yan. Oo, marami sa Advance Merry Christmas pala. Advance. Ano na yan? Pamasko ko na yan, Lola. Oh, ito pa. Oo, dagdag pa. Oh, dagdag pa. Advance Merry Christmas. O baka mawala, Lola, ha? Baka mawala. Igwa nga ni nagpupunta dito. Oh. Binibigyan ako ng tira din. Oh. Tapos huwag daw ako mag-iinom ng kantuan. Dapat binigyan nga ni akong duwang red horse o duwa. Namigay ng red horse. Ako yung nasabi sa'yo huwag kang magano. Ito pa. Oh, may dagdag pa. Oh, magkano na yan? Madami na. Baka mawala. Baka mawala, Lola, ha? Oh, yan
maraming salamat. Maraming salamat. Mayroon akong pambili ng ulam. May bigas nga ni. Mayroon daw po silang... Palubong kaya ako doon sa sa Ramatayan. So, linagay sa tubig. Abot dito Oo. sa baso. Na ano ka, nakipaglibing. Mag-ingat ka po dito, Lola. Mag-ingat. Baka mawala ang pera, ha? Baka po mawala ang pera. Mag-ingat. Ingat. Ano? Maraming salamat. Hindi lang ini ang ibibiling kong magulang sardinas. Fried chicken, pero luto na. Mahilig si Lola sa fried chicken. Maraming pong salamat, Akika. Yan po mga kalingap at may kaunting... Wag na magtagay. Saan yung kasama mo? Absent. Wag na magtagay, Lola. At sayang baga ang pera. Bili mo na lang ng Bili mo na lang ng ulam. At may bigas ka man na. May bagas na ako, ulam lang. Sabi ko nga dapat nga ako may bagas. Dapat, maski isang sardinas lang bagay, di ba? Wala. Ayan po, rasyon po yun galing sa government, tinutukoy ni Lola. Paano yan, Lola? Paalam na ako, mag-ingat ka po dito. Ay. Maraming salamat. Advance Merry Christmas na lang noon. Opo, Merry Christmas po. Maraming salamat. I'm so happy because I have money now. Ayan po mga kalingap si Lola.